It's me, Liza, your Probinsyana girl ng La Union. So first time ko nga palang mag-voice over dito sa vlog na to, kaya maghahalo ang Tagalog at ang Ilocano ko. So samahan nyo kami sa simple picnic with my fam dito sa Carian. At una nyo nga makikita dito ang papa ko na nag-aaron para naman mamaya ay magamit kami sa pagluluto. So ayan, aronan na niya at may apoy na. At kung mapapansin nyo, nagpagkat siya na nagdakal na bato para pagtuunan namin ng kaldero. Dahil dyan, bibigyan ka ni mama ng paggatang mo ng gin mamaya. Dito nga ay nagsaang na kami ng pagas para may makakain kami mamaya. At flex ko na rin tong mga nakamulan ng papa ko sa Carian. O diba, ang fresh, parang sika. At nagtuno na rin kami ng hotdog at ang pork chop. Ito nga ay niluto na rin ni papa yung mga nakamulan niyang tilapia dito sa Carian. At kumuha na rin siya ng mga kangkong dyan sa paligid-ligid. At huwag nyo na rin pansinin yung tubig. Nalibog talaga yan. Dito nga, gimatang kami ti ice cream kasi naman, ang pudot-pudot. Syempre, bago kami umuwi, naligo muna sila. Kasi naman, ang lamig ng tubig ng Carian. Kahit sino mag-i-enjoy. So dahito, it is simple yet memorable family bonding. So hanggang dito na lang. Bye!